What's up again sa inyo mga idol? So welcome back sa ating YouTube channel. And for today's video is pag-uusapan po natin kung ano po ba yung mga pangunahing pananim na pwede nating itanim sa ating bakuran o sa ating farm na magandang ipakain sa ating mga alagang kambing. So kung interesado ko sa video na to, let's go! Ginawa nga po natin itong video na to dahil may mga Joby po na nagtatanong kung ano po ba daw yung mga magandang itanim sa mga bakuran, lalong-lalo na yung may mga farm. So ano po ba daw yung mga pangunahing pagkain ng kambing na pwede po daw nilang itanim. So sa video na to, ipapakita rin po natin yung mga benefits ng bawat isa. So sa ganong pamamaraan, magkaka-idea po tayo kung ano po ba yung magandang ipakain sa mga kambing natin. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Ang una nga po mga idol ay ang napier grass. Ito ang pinakamahalaga sapagkat ito po yung nagsisilbing kanin nila. So sapagkat meron nga po mga native napier grass, so ayun po yung medyo maliliit. So isa po din ito sa mga paborito po ng mga alaga nating kambing. Ito po yung kalimitang gusto nilang kainin. Kasi minsan pag nagbibigay po tayo ng mga legumes o yung mga kakawate, ipil-ipil, inday kupera. So kalimitan po naghahanap din po sila ng mga damo. So napakaganda po talaga ng damo sa mga kambing natin dahil sila nga po yung nagsisilbing kanin nila. Then ang napier grass po ay kalimitang mabilis itong kumpayin at napakabilis din itong sumibol. At isa nga po sa health benefits ito sa kambing natin is nagbibigay siya ng sapat na nutrients na kailangan ng mga alaga natin sapagkat ito nga po yung nagsisilbing kanin nila. Ang sunod naman mga idol ay ang Mara Mais na kilala bilang ginagawang corn silage. So maganda po ang epekto nito sa mga kambing natin. So napakadali din po nitong itanim at mabilis din po itong dumami. So maganda po ang epekto nito sa mga alaga natin dahil mayaman ito sa protina o protein na nakakapagpaganda po ng katawan ng mga alaga nating kambing. So kalimitan po itong mabilis sa dumami at madali pong kumpayin. Then ang sunod naman mga idol ay ang indigo pera or indigo plant. Kilala ito bilang magandang legume sa mga alaga nating kambing. Ang indigo pera po ay may mga malalaking dahon kumpara sa ipil-ipil at napakaganda po ng epekto nito sa mga alaga nating kambing. Sapagkat masustansya po ito para sa kanila at kalimitan po itong nakaka-boost ng gatas ng mga nagpapadeding inahin. So kalimitan din po itong mabilis sumibol at madali pong itanim. Ang sunod naman po mga idol ay ang ipil-ipil. So kilala ito bilang natural dewormer at one of the fastest growing tropical tree. Then kalimitang makikita natin to sa tabi-tabi lang, lalo na sa mga lugar na hindi masyado napupuntahan. So yung mga bakanting lote, kalimitan dyan nasulo yung mga ipil-ipil. So napakaganda nitong pagkain sa mga kambing natin sapagkat maganda ang epekto nito sa kambing natin. Bukod sa mayaman ito sa protina ay kilala nga siya bilang natural dewormer. Then ang last naman mga idol ay ang kakawate or madre de cacao. Malimit din itong makikita sa tabi-tabi o sa mga bakanting lote. At may mga dahon itong malalaki na medyo halos kamukhain ng indigo pera pero mas mabilog lang yung dahon ng kakawate. So magandang legumes din ito para sa mga alaga nating kambing. Sapagkat kung damo ang kanin nila, kakawate, ipil-ipil, indigo pera naman ang ulam nila. So nakakapagbigay din ito ng magandang resulta sa mga alaga nating kambing. Nakakapagpaganda ito ng mga katawan ng mga kambing natin at mayaman din po ito sa protina. A few moments later. So yun nga mga idol, so bagong araw nga po ay bagong video na naman po ang ginawa natin. Tungkol naman po sa mga iba't ibang pangunahing pagkain ng mga kambing na pwede po nating itanim at napakagandang ipakain sa mga alaga natin. So huwag niyong kakalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe. I-hit nyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga videos at kaganapan na gagawin po natin. So maraming salamat po sa inyo lahat and God bless.